So, shout out, Kuya Nards! Hello, So, yan. Good morning. Thank you at nakarating kayo rito sa Pangasinan. Siyempre. So, nandito kami ngayon sa bahay ni Kuya Nard. Siya yung aming host ngayon sa aming second GMM. Diba? So, yan. Pasunod pa lang yung ibang mga kuya. Yan. So, ayan ang aming motor. So, yun na guys. Kakat muna natin to. And, proceed tayo mamaya. So, ayan. Yan ang aming mga motor. Yes. Dito ngayon, fellow teachers, at syempre, ang ating mga mag-aaral na siyang dahilan kung bakit nandito po tayo ngayon. Muli po isang magandang umaga sa ating lahat. Ang pamunuan po ng Dolong Centro Elementary School ay taus-puso nagpapasalamat sa ating mga tuyas mula po sa Supreme Bikers Eagles Club ng Central Luzon Region 8 sa pagpili po nila dito sa Dolong Centro Elementary School bilang recipient po ng kanilang community service, ng kanilang feeding program, dahil alam po natin na malaki po ang may tutulong nito sa ating mga mag-aaral.